Ginsonda niya to sa daw balay-balay niya to. No, sa karipunait niya ba na. Ginsonda niya ba. Pagsaka iya, saka sagdan. Mayroon tong video kaya sa likod. Bungga man ang taga-video mo niya. Video, saka sagdan mo. Ano yung tingalahan ko lang ginaday, kaya nga pagbukas siya, kung ato siya, establishmento adto nga may bayad, for sure may ano na iya, may yabi na iya, di ba? No, may yabi na iya. Natingala ko nga pagsaka iya, pagbukas siya, bukas dayon sulod sa iya do balaya lang. Oo, do balaya lang. Hindi siya yung motel. Ay di usually kung motel ya, may ano pa na iya, may ano tawag ni, or not unless sa mga motel siguro dito plus sa may front desk naghamba siyang asawa ko ni amusin ni. Oh, naka-check-in si Amuni. Naka-check-in si Karipunait, akong asawa ya. Anong room? Tagay ko ano tawag na? Tagay ko sang yabi. Siguro amuna. So, dala yung yabi, ambot nang pero bukas gid yung perta, ya bukas gid pagsulod, bukas gid yung perta. Pagbukas siya Amuni. Baw. Pagbukas siya do. Imagine mo nga may puti nga habol. Muna, puti sila nga habol. Lali ko ay nga pang habol pa ni sila yaman. Kasi siyempre, kung gakwan ka mo nga doon, bambam ka mo nga doon, siyempre, gauba ka mo, di ba? Tapos, ano po yung nakahuya ninyo? Ay, gauba man ka mo. Tinga, nagkakulbot. Nangurumbot. Nangurumbot si Karipunait, day. Nangurumbot si Karipunait, kag si Serena. No? Nangurumbot sila nga doon, ha? Ito. Bawa niya si Chay. Si Chay ni asawa. Mawala agad sa kapugong. Pag-abot siya gid ba, binuklas siya ang kuhan. Ginbuklas siya ang habol. Pagbuklas siya ang habol dahil. Si Serena sa dalong. Si Serena. Si Serena, no? Dahil amo ni si Serena. Amo ni si Serena, kaya si Serena, no? Amo si Karipunait, ho? Imagine na bala. Tapos may habol din yun. Siyempre, pagkuha sa habol mo na, surprise! Kalain ko sa itsura yan, dahil. Siyempre, kung ikaw bito, kung ikaw tubi, anong himuk mo, maano ka ihan? Di ba la? No? So, ang bahay ari pa di sa dalom, no? Sa ating ulo, yako, muni niya ulo, no? Amuni si Karipunait, ito siyempre, size 9, gani, no? Size 9. Si Karipunait, gadilap-dilap, gadilap-dilap sa talabani, kuha ni Serena. Si Serena naman, bawgaw-om, sa tarogo ni Karipunait. Amo nang ilag na mo, day. Amo nang ilag na mo, doa. Oo. Amo galing mo. Wala ko gihimo istorya ya. Tutuon. Amo nang mo, doa. Higda siya mo ni. Ang si Serena higda mo ni. Gapatong si Karipunait. Ano? Pagbukas sa habol mo, surprise. Tao. May mga tao sa likod nila. Ang ginimo ni Karipunait, day. Ulo ni isang Serena, di ba? Amo ni de. Nagbangon. Nagbangon siya, day. Nagbangon gid siya yan, nagamuna. Ano mo ni ulo ni Serena, ulo ni Karipunait, ulo ni Karipunait, hindi. Siyempre dilap-dilap siya sa talaba. Si Serena man kaumong sa tarogo. Tapos pag dakop gid sa ila, pag kuha gid sang habol ang muna ho, Diyos ko, si Karipunait nagbangon. Nagbangon. Automatic bangon. Bangon. Siyempre sinako sa ulo sa pagkita ko, sinako tignan na to si Serena. Di na to si Serena, nadula si Serena. Gali, day. Ay si Serena. Natabunan sang Karipunait. Ano gina day pag pungko mo na gug. Siyempre yung Karipunait and nagkadto na sa guya. Sa guyanan ni Serena. Amo to day nagututoy biyo kadlaw sino ko na Diyos ko. Imbis na ginom nitong tarogo. Nag-shela papaitan. Nag-shela papaitan siya.